We have participants from the LGU, Rizal Provincial Government, Honorable Renaldo San Juan Jr., MD. He is the Vice Governor. He is accompanied by his board member, Honorable Dino Tanhuatco. Another LGU, Quezon Provincial Government, Mr. Ruel Radovan and Rene Lagos. From Saint Sierra Madre Network Alliance. This is a CSO. Reverend Father Pete Emontaliana is the convener of the Stop Kaliwa Dam Network, and he's with the Corporate Secretary Conrado R. Vargas. From the Philippine Movement for Climate Justice, Mr. Ruben Guillev, who is the resident scientist of the group. Freedom from Death Coalition, Mr. Rovic Obanil. Non-Timber Forest Products Exchange Program, Mr. Emmanuel Marcelino. Stop Kaliwa Dam Network, Ms. Jinky Esguerra. Bukluran Philippine ICCA Consortium, Mr. Timothy Salomon. China Energy Engineering Corporation Limited, Attorney Nova Olaging. From the Center for Environment Concerns of the Ateneo Law School of Government, Ms. Leah May Torres, or Leah May, Executive Director. Laguna Lake Development Authority, Mr. Jaime G. Mora, OIC for Community Development Division. We have Sister Gina Berin from the Missionary Sisters of the Immaculate Heart of Mary. No to Kaliwa Kanan Laiban Dam Network, Kakay Tolentino. Philippine Task Force for IP Rights, Mr. Tyrone Edward Bayer, Campaign and Advocacy Officer. We have Crecia Lianio, Integrated Development Program for Indigenous Peoples. We have this group called Ideals. Jenna Aquino Arcayera. Of course, we have our IP leaders with us, IPMR, Adolfo Crisanto Galianosa, Mr. Marcelino Tena. Siya yung Pangulo ng Samahan ng mga Agta Dumagat Remontado na binabaka at ipinagtatanggol ang lupang ninuno. We have an observer from the PLLO, Mr. Jerome Dio. Another participant from the Urban Poor Associates, Ms. Alice Murphy, the Executive Director, and she's accompanied by Mr. Andy Marcelino. From the CSC Region 4A Rizal, Ms. Jennifer Herones. I may have missed some people. Please just call my attention by either sending me a message or directly call our attention. Thank you. Yun lang po, Mr. Chairman. Thank you so much, Comsecadora. Our agenda for today's afternoon meeting is the integration of two House resolutions. House Resolutions number 15 and House Resolution number 309. House Resolution number 15 was introduced by Representative Euphemia Culyamat, Deputy Minority Leader Carlos Isagani Tisarate, Representative Ferdinand Gaite, Assistant Majority Leader Franz Castro, Representatives Arlene Brosas and Sarah Jane Ilago, entitled a resolution urging the Committee on Natural Resources to conduct an investigation in aid of legislation on the alleged water crisis and the revival and effects of the construction of the Kaliwa Dam and Laiban Dam projects. I wish to thank the authors for filing this measure and choosing to keep its referral to this committee. And because of its similar subject matter, it was only proper to integrate its discussion with that of Congressman Fidel Nograles, House Resolution number 309. At this juncture, let us give the floor to the author of House Resolution number 15, our colleague, number 15, yeah, our colleague, Congresswoman Euphemia Culyamat, to tell us the gist of her legislative measure. You have the floor, Honorable Euphemia Culyamat. Maraming salamat, Mr. Chair.
Una sa lahat, Mr. Chair, kami po ay nagpapasalamat sa committee ito sa pagdinig ng napakahalagang isyu ng controversial na Kaliwa Dam Project. Inihain ng Makabayan Black ang House Resolution number 15 upang imbestigahan ang controversial na Kaliwa Dam Project. Mariin ang oposisyon ng mga katutubong dumagat at mga apektadong residente laban sa 12.2 bilyong proyektong ito na utang mula sa China. Tinatayang 10,000 dumagat at 11,000 magsasaka ang apektado sa paglubog ng lupang ninuno at produktibong lugar, lupang agrikultural dulot ng dam. Ibig sabihin din nito ay ang pagpapalayas ng mga dumagat sa lupang ninuno, pagsira sa kabuhayan at paraan ng pamumuhay at matinding pagkasira sa ating kalikasan. Questionable din ang loan agreement ng proyektong ito na lubhang pabor sa China habang inilalagay sa panganib ang patrimonial assets ng bansa. Kini-question din kung kailangan ba talaga ang proyektong ito. Ayon sa Water for People Network, nasa 1,400 million meters daily ang mawala na tubig dahil lang sa leakage. Kailangang maimbestigahan ang mga proyektong ito upang matiyak ang kapakanan at karapatan ng mga dumagat at mga magsasaka upang maiwasan ang pagkasira ng kalikasan at pagkabaon ng bansa sa dagdag na utang. Inaasahan naming maging produktibo ang investigasyong ito tungo sa pagdepensa ng lupang ninuno at mga katutubong komunidad at pagprotekta sa pambansang patrimonyo. Maraming salamat, Mr. Chair. Maraming salamat, Honorable Kulyamat, sa inyong sponsorship speech. With that, we now officially continue our deliberation on the issues surrounding the Kaliwa Dam project. But before proceeding further, we would like to recognize the presence of the Honorable Mark Go from the Lone District of Baguio City. Maraming salamat po, Kong Mark. We would also like to acknowledge the presence of Vice Governor San Juan from the Provincial Local Government Unit of Rizal, as well as the other board members present within today, as well as the Vice Mayor of Tanay Local Government Unit, Vice Mayor Rafael Tanhuatco, and Councilor Alan Sacramento, Councilor and Secretary Ronald Mark Catulos, as well as Councilor Ricardo Bernados, and Councilor Bong Ocampo. Maraming salamat po for your presence in today's afternoon meeting. Before we proceed further with the free-flowing discussion, gusto ko nga i-invite si Mr. Marcelino Tena to share with us an important speech on the sentiments of his community towards the Kaliwa Dam project. Mr. Tena is, as has been said by our Comsec Adora, is the president of the Samahan ng mga katutubong agta, dumagat remontado na binabaka at ipinaglalaban ang lupain ninuno. Mr. Tena, you may now have the floor. Nakamute ka, Mr. Magandang hapon po, Mr. Chair. Okay, magandang hapon. You proceed, Mr. Tena. Opo. Sa ngayon po, may mga pahayag po ako rito. Babasahin ko po lahat. At sa kabila ng sa ngayon, simula kahapon hanggang ngayon, hanggang bukas, sa ngayon, nandoon po yung mga kasamahan ko para doon sa MUA negotiation na nagaganap dito sa General Nakar ngayon. Yeah, okay. Kaya, Mr. Tena, make it brief kasi baka mahaba yung babasahin mo. Pwedeng make it brief para kwan. At saka before you proceed, Mr. Tena, we would like to recognize the presence of the Honorable Banti Quaresma from the Lone District of
Nueva Vizcaya. Thank you so much, Mr. Congresswoman Chairman, Banti. Mr. Chairman, may I be allowed to give my opening statement in behalf of NCIP? Yeah, before you put before we get to you, Commissioner Rivera, pwede pong pagbigyan lang muna natin si Mr. Tena. Okay. Okay Thank po. you so much, Commissioner Rivera. Okay. Okay, Yeah, please babasahin ko na proceed, po. Mr. Tena. Ano po? 5 page po ito, 5. Pwede bang i-shortcut mo lang, i-brief, yung brief lang, yung salient features lang ng gusto mong iparinig na kwan. Sa amin po, sa samahan, nagpapasalamat po kami sa aming minamahal na kinatawan ng mababang kapulungan na bumubuo sa committee ito sa pangunguna po ni Kong Alin Manganyaw, sa mga pangunahin sa lahat ng nakikinig. Yan po. I-shortcut ko na po. Ito po yung aking mga pasimula. Mr. Tena, Mr. Tena, Mangawang ang apelyido ko, hindi Manganyaw. Mangawang. Sorry po, sorry. Okay. Sorry. Before you proceed, we would like to recognize the presence of Congressman Maxi Dalog from the Lone District of Mountain Province. Okay, my name is Allen Jesse Kapuyan Mangawang, Mr. Tena. Mangawang, sorry po. Mr. Chair. Oh yes, Honorable Margo, my good friend Margo. Nakalimutan mo yata ako ha. Hindi, kanina pa kita dinatawag. Kanina pa ako dito. Hindi, Wala ka pala. O sige, no. Yeah, okay. Sabi ko before we go, hindi mo narinig na kita, na recognize kita. Thank you very much. Yes, sir. Ikaw pa. Kong Mark. Kaya ako nandito. Yeah, I have recognized you. But again, Kong Mark, again, thank you so much, my good friend Kong Mark, for being around in this afternoon session. Thank you. Mr. Tena, please proceed. Okay po. Ito po ang aking pasimulang pahayag. Ang NCIP, PIC team na binuo para sa aplikasyon ng Kaliwa Dam Project sa pangunguna ng Engineer Tilipas Iwin ay mistula na swelduhang kawani ng MWSS sapagkat hindi na ito na isabuhay ang mandato ng komisyon para sa mga katutubo na tiyakin ang kapakanan, interes at karapatan naming mga katutubong dumagat remontado sa General Nakar, Quezon. Dahil sa tahasan itong pagiging makakaliwa dam project. Yan po yung isa. Tapos si Engineer T. Dipas Iwin ay itinalaga ni dating RD Roberto Almonte sa kanyang posisyon ngayon bilang kapalit ni NCIP Quezon Provincial Officer Angelo Salidao. Dahil sa nito, lumagda sa resolusyon ng pagsang-ayon ng PAMBI 1636 para sa access road ng Kaliwa Dam. Ito ay kahit wala pang pahintulot mula sa aming mga katutubo, kaya sa una pa man ay nagpakita ng pagkiling ang NCIP Provincial Office sa proyektong dam. Yan po yon. Hindi kagustuhan naming mga katutubo ang gamitin ng resolusyon ng pagpayag sa Kaliwa Dam Project. Ang resolusyon ng pagpayag na ginamit ng MWSS ay mali at hindi tunay na nagtataglay ng kagustuhan naming mga katutubo. Ang mga kamaliang ito ay isinaad na sa report ng pagsusuri ng Commission on Audit at kahit balikan ang mga lagda na naroon ay maraming mga individual doon na hindi autorisado panatawan ng aming malayang papasya. Halimbawa, isa sa mga lumagda roon ay nagngangalang Arnel Buendizo na walang autorisasyon mula sa kanyang pamayanan na lumagda sa nasabing resolusyon ng pagpayag. Walang sumang-ayon at lumagda sa nasabing resolusyon mula sa 3 pamayanan na direktang apektado ng Kaliwa Dam. Ito ang mga pamayanan ng Yokyok, Baykuran at Makidata na nasa barangay Pagsangahan, ang lugar kung saan itatayo ang dam. Binaliwala lamang ito ng NCIP, PIS team sa kanilang pagpapasya. Hindi namin ganap na nabuo at napagkasunduan ang aming tunay na indigenous political structure o IPS kung kaya walang legal na batayan ang resolusyon ng pagpayag na ginamit ng MWSS. Binalik ng NCIP
Commission in Bank ang ginawang dokumentasyon tungkol sa aming IPS. In CIP Provincial Office, dahil marami silang nakitang mali impormasyon tungkol sa aming tribo at walang naganap na pagpapatibay o pagkakasundo ang aming mga pamayanan sa tunay naming IPS. Maituring na ang ginawa ng NCIP Provincial na pagpapakumpirma ng IPS sa komisyon ay tunay na aming ninanais na ito ay makumpirma. Kung hindi, ang NCIP Provincial ay muli na namang gumawa ng hakbang na wala ang aming pahintulot. Sa aming tribo sa General Nakar, mayroong nakatalaang 4 na angkan ang mga individual na katutubong nangunguna sa mga pagdidesisyon ay halos nasa isang angkan lamang. Binaliwala ng NCIP ang pag-iral ng angkan sa aming tribo. Kaya kaninong pagpapasya ang IPS na ginamit ngayon ng NCIP at NWSS para sa Kaliwa Dam Project. Yan po. Ang ginawa ni Engineer Pasiwin ay panlilinlang at pamimili sa mga katutubong kanilang hinakot para makadalo sa tinawag nilang Port Assembly. Ang tanging nilang layunin ay ilabas ang peaking resolusyon ng pagpayag sa Kaliwa Dam Project. Sa ginanap ng Port Assembly noong December 16, 2020 sa Puerto Real, Quezon, mahigit 500 katutubo ang kanilang pinadalo. Ang pahatid nilang paanyaya ay may nakalilitong paksa o agenda. Ang isang paksa ay pangkatutubong ang paksa ay katutubo sa Kaliwa Dam Project sa ikatlong araw ng asembleya, ikinulong ng NCIP EPIC team sa isang silid ang itinakdang bilang ng mga katutubo. Siya raw ang magpapasya sa Kaliwa Dam Project. Sa kagustuhan ng lahat na makasama sa pagpapasya ay may mga nagpumiglas na pumasok sa silid. Ang iba naman ay nagsipag-walk out na sa asembleya dahil sa pagkayamot sa nangyari. Ngunit parehong sitwasyon sa lahat ng katutubo na naroon ay ang kanilang alalahanin na hindi sila nakakauwi kung hindi sila bibigyan ng pamasahe ng NCIP. Kung kaya, ang resolusyon ng pagpayag ay walang kredibilidad o puno ng pagdududa. Kung tutuusin, mas wastong gamitin bilang resolusyon ang resulta ng Third Assembly Community Cluster Assemblies kung saan 5 sa 6 na cluster ng community ang nagpasya ng no sila sa Kaliwa Dam Project. Kung nais nating makuha ang tunay na kagustuhan ng higit na nakararami bilang mga katutubo dahil sa kawalan ng ganap na IPS, ngunit hindi ito isinaalang-alang ng IPS team, PEPIC team man lamang. Sa halip, ginamit nila ang 20 milyong pisong halaga bilang pasuhol o panlilinlang sa aming mga kapatid na matagal nang nag-aantay ng pagbabayad sa amin ng NWSS mula paggamit nito ng aming ligasyaman sa proyektong UATP. Ano ba ang FPIC guideline na ginamit ng NCIP para sa aplikasyon ng Kaliwa Dam Project? Bakit magkaiba ang kanilang ginawa sa amin sa General Nakar at sa mga kapatid naming sa Tanay, Rizal? Sa Tanay nga ay mas maraming pamayanang katutubo ang nagpasya ng no sa Kaliwa Dam kaysa sa General Nakar. Bakit sa amin ay mayroong Port Assembly na ilang individual na lang ang nagpasya para sa kabuuan? Samantalang sa Tanay ay walang Port Assembly, bagkus ay diniretso na sa Tanay EPIC team sa MUA negotiation. Mas masahol ang ginawa ng NCIP sa Tanay kung susuriin, mas lantaran ang pagiging bias nito para sa NWSS. Itong kaguluhan ng EPIC process na hinaharap natin ngayon ay bunga
ng kawalan ng sapat na kapasidad ng FPI's team na buong katapatan at kahusayan na padaluyin ang napakahalaga at sagradong proseso ng pagkuha ng aming pahintulot. Okay, maraming salamat po. Meron pa Tuloy ba? pa po, Mr. Chair, mayroon pa meron pa? pong, dalawa na lang po. Sige. Sino-sino ba ang Sige, mga okay. kasapi ng Proceed. FPIC team na siyang nagpapadaloy ng proseso? Mayroon bang sapat at angkop na kapasidad at kwalifikasyon ang bawat isa? Ayon sa 2012 guidelines, FPIC guidelines, ang mga kasapi ng FPIC ay ang mga sumusunod: provincial officer, provincial legal officer, isang engineer mula sa provincial o region office, puno ng FBI team at dalawang IP leader o leader na pinili sa unang community assembly. Ang mga posisyon provincial officer o PO, provincial regional engineer o at puno FBI team ay aming pinalalagay na inako ng lahat ni Engineer Paz Iwin sa isa niyang katawan. Ang PO noon ay naka-inhibit. Ang provincial regional engineer na at puno FBI team ay siya rin at walang provincial legal officer sa buong proseso ng FPIC. At sino ang kanilang pinaganap bilang dalawang leader na dapat ay pinili ng mga katutubo sa unang asamblea? Kung mayroon man, ano ang kanilang ginapanang papel sa FPIC o ginawa lang palamuti sa FPIC team? Sa halip na bumuo ng punan ng mga kwalipikadong kasapi, ang FPIC team ay isang katutubong kawani ng bagong pasok lamang sa kanilang opisina na may posisyong taawan. Ang kanilang ipinalit. Ito nga si Ginang Janet Conchada na matagal na din naming kasama-sama noon sa pakikibaka laban sa Laiban Dam Project. Ayaw naming isipin, ginamit nila ang pagiging kapwa namin katutubo na si Janet para sa kanilang layunin. Ang NCIP at NWCS kasabwat ang ilang pro-dam na individual sa aming tribo ay nasa antas na lang ratipika nitong kanilang binuong Memorandum of Agreement of MUA. Ay walang inilabas na dokumento gaya ng katitikan ng mga asembleya o anuman tungkol sa resulta ng mga natapos na asembleya na sana ay makatutulong para sa paglilinaw ng mga hindi pagkakaunawaan. Maging ang dokumentasyon kung paano ireresolba ang mga tunggalian na nakasaad sa FPIC guidelines ay hindi sila naglabas. Mas nakatulong sana sa pag-resolba ng mga tunggalian kung regular silang naglabas ng mga katitikan ng asembleya kahit hindi pa tapos ang FPIC process. Ginawa ito ng DNR, AMB sa kanilang mga ginanap na public hearing kaya kami ay nagdududa kung paano nila niresolba itong mga pahayag na tunggalian ng mga posisyon sa Kaliwa Dam Project. Kasabwat ng ilang individual katutubo ay minadali at tinitiyak ng NCIP, FPIC team na makuha ng MWSS ang Certificate of Precondition, CP, at ang milyon-milyong halagang babayaran mula sa Kaliwa Dam Project. Ayaw na namin tawaging mga leader itong mga kasabwat ng NCIP at MWSS na kapwa namin katutubo sapagkat batid namin ang kanilang makasariling interes na labag sa aming mga adhikain. Para sa aming lupaing ninuno, katunayan, ang pagkakaposisyon ng IPMR sa bayan ng General Lakar na si Ginang Tilma Aumentado ay isa pang malaking pagkakamali na kinonsinti din ng NCIP, QPO at Regional Office. May isa pa po, Mr. Chair. Isa na lang po. Yan.
Mayroong maraming oposisyon sa kanyang kumpirmasyon sapagkat hindi pa Kanina pa eh. nararapat na kinatawan ng mga pamayanan na nang siya ay italaga. Ngunit hindi rin kami pinakinggan ng NCIP at sa tulong ng lokal na pamahalaan ng General Nakar ay nakaupo ang IPMR. Gayon din ang kanyang mga nakuhang kontrata mula sa National Greening Program o NGP na nagkakahalaga ng milyon-milyon para magtanim ng mga puno sa aming kagubatan ay nais naming paimbestigahan sa angkop na ahensya ng pamahalaan kung tunay nga bang ito ay walang bahid ng korupsyon at anomalya. Ang amin pong tribo at ang ating kagubatan ay tunay ba may pinagpakinabangan sa proyektong NGP ni Ginang Aumentado na kanyang naisagawa sa ngalan ng aming tribo. Hindi lang sa dilubyo ng Kaliwa Dam kami sinusuong ng NCIP at MWSS kundi sa COVID-19. At ngayon nga po, mga minamahal naming congressman pinilit na naman ng NCIP at ng MWSS kasabwat ang ilang individual naming kapwa katutubo na madaliin kami iratipika ang MUA sa Kaliwa Dam Project kahit wala pang Community Resource Development Plan o CRDP. Kaming nabuo. Sabi nila ay pagtitibayin daw ang CRDP na sa nasabing asembleya. Muli itong CRDP na kanilang pagtitibayin ay hindi dumaan sa konsultasyon o pagpapatibay ng aming mga pamayanan. Masyadong sinakripisyo ng NCIP tamang proseso upang kami ay makapagpasya ng mahusay. Mahalaga po ang CRDP sapagkat nilalaman nito ang aming mga pangarap at ang ninanais na pag-unlad sa aming lupaing ninuno. Bago pa kami tumanggap ng milyon-milyong halaga o pundo mula sa labas. Kadalasan, ang pira ang nagiging dahilan ng pagkakawatak-watak ng anumang samahan hanggang tuluyang maglaho ang dapat sana ay nagkakaisang pangarap. Ang 20 milyon piso mula sa MWSS na iimbestigahan ng committee ito ay ito ay wala pong CRDP kaya po suriin ninyo kung ano ang nangyari at nagiging epekto nito sa aming tribo sa General Nakar. At sa kabila ng pandemya ay isasagawa ng NCIP at MWSS 3 araw na asembleya ng mahigit na 100 katutubong dumagat remontado upang matapos nila ang validasyon, ratifikasyon ng paunang balangkas ng Memorandum of Agreement, MUA, o kalatas ng kasunduan para sa panukalang New Centennial Water Source Kaliwa Dam Project ng MWSS. Sa ika-17 hanggang ika-19 ng Mayo 2021 sa General Nakar, Quezon, pakiramdam namin ay isinusuong kaming talaga sa kapahamakan ng NCIP at MWSS sa halip na wala pa pong may COVID sa amin ay mukhang gusto nilang magkaroon. Natatakot kami sa kanilang ginagawa para lamang mapabilis at matiyak ang kapagkuha ng MWSS ng Certificate of Precondition para sa Kaliwa Dam Project kapalit ang walang katiyakang kapahamakan sa aming kalusugan at buhay. Marami pa pong kwento at impormasyon tungkol sa mga paglabag ng NCIP at MWSS sa sagrado at napakahalagang proseso ng pagkuha ng FPIC sa aming tribo sa General Nakar at maging sa Tanay, Rizal, na magpapatunay kung bakit ang Kaliwa Dam Project ay aming tinututulan at hindi gustong matuloy. Okay. Opo. Ito pa po, isang pahina po. Sa ngayon po ay labis kaming nagpapasalamat sa inyong komite na magbibigay puwang sa investigasyon ito. Umaasa po kayo na kami ay patuloy na mananalig sa katarungan
sa ating mga batas at sa adhikaing makakalikasan. Pagpalain po kayo ni Makadipat, unang Panginoon. Maraming salamat po, Pangulo po ng mga katutubo sa Hilagang Quezon, Marcelino Tena po. Maraming salamat, Mr. Tena. To the members of this committee as well as other resource speakers, Mr. Tena has raised some very good important points that should be addressed by concerned agencies, primarily NCIP. But before we ask NCIP through Commissioner Rivera to give his opening remarks, we would like to recognize for some members of this committee. Kong Mark Go from Baguio City. Yeah. I'm here, Mr. Chair. Yeah. I would just like to clarify na before I recognize the Tanay LGU and the LGU of the province of Rizal. Inuna pa kitang recognize kanina eh. Nauna ka sa kanila. Okay, sige. Oo. Siguro nag-off ka lang siguro. Thank you very much. I might have missed your calling me, but thank you very Okay. much. Yes, sir. Thank you so much, Kong Mark. Yeah, narinig mo Kong Junior kanina, di ba? Inuna ko si Kong Mark. Oo. Inuna mo ako. I can testify. After the kung Sunny, tinawag mo ko after after you miss me the first time you announced all the congressmen. But anyway, thank you very much. Yeah. Kasi wala ka pa dun sa ano kasi. But anyway, thank you so much, Kong Mark. And before we give the floor to Honorable Rivera, we would like to recognize the presence of Congresswoman Arlene Brosas, as well as Deputy Speaker Congressman Ferdinand Hernandez. So after that, we now give the floor to Commissioner Rivera from the NCIP. Maraming salamat, galang na chairman at sa lahat ng membro ng House Committee on Indigenous Peoples at sa lahat ng membro ng mababang kapulungan. Nandito ngayon sa aking NCIP family, sa lahat ng mga nandito sa loob, especially sa aking mga kapatid na katutubo. Magandang hapon po sa ating lahat. Marahil, you agree with me that we are in a democracy. Meaning, malaya tayong magsabi, pero kakaibat ng ating sinasabi, may kalayaan ding sagutin lahat para itama ang dapat itama. This is the very reason why this committee ay nagkaroon ng public hearing. In behalf of NCIP, this is a privilege. This is a opportunity. Ito ang pagkakataon namin para ang lahat ng mga sinasabi, yung pagkikipagkutsaba sa MWSS, yung mga allegation na hindi maganda sa NCIP, yung 20 million peso na pangsul, sabi nila, lahat ng mga burning issues, mga issue na sinabi, pinupukol sa NCIP, ay may tama. Itatama po namin ang lahat ng ito based on our record, chronology of events, what we did during the process. Ang Kaliwa Dam, Your Honors, Mr. Chairman, and everything, hindi po minadli. In fact, on the record, napakatagal na. Kasi nga, kami sa NCIP, we are mandated by law. Sabi nga ninyo kanina, the very reason why IPRA passed into law is to protect, carry out the interests of indigenous people. Yun po yung mandate namin sa NCIP. Kaya isang malaking karangalan na ang NCIP po
ay mabigyan ng pagkakataon para sagutin point by point kung ano ang kung dapat itama at tunay na nangyayari in performing our mandate insofar as Kaliwa Dam is concerned. For the record, meron pong guidelines ang NCAP on the process of PPAC. Yung sinasabing IPS o PO, non-involvement, marami. Ang empleyado po ng NCIP, Mr. Chairman, in your honor, kamukha din ng lahat. We have a family to protect. We have an integrity to protect. Nag-aral po ang lahat ng ating IPIC team para mabuhay ng marangal at isagawa na dapat tama ang aming mandato. Kaya ito ay pagkakataon po namin kung bibigyan nyo kami ng pagkakataon. Nakaredy ang NCIP para sagutin point by point yung mga sinasabi, binabato sa aming NCIP family. Especially sa NCIP Calabarzon, yung aming APIC team sa General Nakar na siyang binigyan ng mandate para i-process ang APIC. Kaya I'm appealing to the chairman and members of this committee. Bigyan po ninyo kami ng pagkakataon, nakaredy po ang aming mga kasamahan para point by point ipaliwanag sa amin. Kasi po, our integrity is at stake. Pare-pareho po kaming katutubo na walang hinangad, kundi protektahan, itaguyod ang interes ng aming mga kapatid na katutubo. Kaya nandito ang NCAP. The very reason why IPRA passed into law, creating NCAP to protect. And we at Region 4A and as Ethnographic Commissioner of Region 3 and the rest of Luzon, ako'y isang katutubong abiling. Palagi kong sinasabi sa aking mga kasamahan, gawin lang natin ang dapat at tama. Sa committee ito, point by point, ipapahayag po namin, ipapakita namin kung ano naman ang ginagawang proseso ng NCIP. Yung sinasabing kakutsaban ng MWSS, yung sinasabing pagsuhol na 20 million, if I remember right, during the last committee hearing, na ipaliwanag na po namin ito. But if you allow it, we will repeat, Mr. Chairman and members of this committee, to further ipaliwanag uli kung ano ang kwento behind 20 million pesos na hindi naman suol. Ito po ay commitment ng MWSS sa ginawang intervention or activity based on the agreement entered into with ICC at General Nakar. Maliwanag po yun. Kaya, Your Honor, maraming salamat. In behalf of NCIP, this public hearing is an opportunity to us. It is a privilege to us. It is an honor that we at NCIP invited to shed light on the mercy matters issued against us. Maraming salamat po. Kami nagpupugay sa inyong lahat. Yan, maraming salamat, Commissioner Rivera. Let me assure you that kung ano pa man ang sinasabi nila sa kwan, hindi po naman ibig sabihin nun katotohanan na yun. Kaya natin gusto pagdan lahat para explain nilang kanilang hindi ibig sabihin animal committee lang natin mga nasasabi ng pagkalit. There are some
Hello? Mr. Chair, nawala ka kanina. Sorry po, nawawala ang signal sa lugar ko eh. Gusto ko pong ipaalam na kasi wait, last meeting, merong mga intervention Chair, may I suggest na i-off na mo muna yung video mo, Chair. Hello? Nawawala Hello? kayo, Chair. Nawawala kayo. Baka mas maganda i-off muna yung video. Yan. Yan. Okay, okay. Gusto ko lang yung bang hinihingi namin sa inyo yung copies of the preliminary report and a copy of the MOA between that of the Sumag River diversion project before that 20 million pesos was downloaded to the indigenous community and indigenous people. Yun ang hinihingi namin sa inyo. Were you able to submit that, Commissioner Rivera? Comsec, I believe Adora? they submitted, Your Honor, and in the event na meron po kaming kopya na I directed already to concerned office to submit for the committee. Meron Yeah, po okay, maraming kaming salamat po. thank you. Comsec Adora, were you able to receive those documents? Chairman, na-receive kami from NCIP. Is that what you're asking, sir? Putol-putol kasi kayo, sir. Sorry po. Yeah, yeah. O, may Yeah, mga okay. natanggap na kami, sir, na mga Na-receive from niya lahat? NCIP. Also. O, may na-receive po kami sa NCIP, sir. Meron din kami na-receive Yung from copies ng the CSOs, mga civil service society, civil society, status sir. ng FPIC. And from the MWSS, yung breakdown nung na ating paper trail nung Comsec, nawawala ako. Nawawala kayo, Chair. Yan. Vice Chair Ami. Yes po, Chair. Yeah, since nawawala ako, could you kindly mas okay ate yung mo, yung internet could you kindly take over? Pero ang gusto ko lang linawin is kung na-submit ba nung MWSS as well as the DPWH yung mga expected na na papers coming from them to the committee para those are matters documents that are very to contribute in coming up with good decisions. Kung totoong ni-submit nila kung ano 'yan. Could you kindly take over Senior Vice Chair Ami? Yes, Chair. I would be very much willing to. Yeah, please. Yeah, please lang. Nawawala kasi ako, nawawala eh. Masama ang na-submit signal po. sa lugar ko, nasa bundok kasi ako. Hello, sir. Na-submit Yes, po yes. ng MWSS yung na-require po sa kanila. Yeah. I think with all of those na gustong hinihingi natin, with all of those, mabibigyan linaw yung ating let me remind before I give the floor to Senior Vice Chair Ami Sangkopan that we have a law of nature that has to be addressed. The law of nature is simply change and development yan. There are some exchanges, ang sasabi ng iba, distraction, pero actually those are just changes which could be recouped when there is an FPI process that is supposed to be done para paano natin may bigyan ng resolusyon ng mga to. Yun ang ibig sabihin noon eh.
law of nature. So with that, Commissioner Rivera, I hope that you will probably understand what I mean, na hindi po pwedeng kung anong naririnig natin dito, paniniwalaan natin kagad, kaya medyo nagre-react tayo. Precisely why we are here, so that we try to hear the comments from the other side and the comments from the other side. Yun ang ibig sabihin nun kung bakit tayo nagko-committee hearing. So with that, Senior Vice Chair Amihilda, could you kindly take over, please? Yes, yes, Mr. Chair, thank you very much uh, Um, for the opportunity to preside this meeting. Thank you so much. Chair Ami, may I be recognized? Yes, Kong Kaloy Zarate. You Thank you. are Thank you, Chair Ami. Um, uh, this is the second hearing, and I understand, no, Comsec Adora can confirm this. We also invited additional or new resource persons, no, for this afternoon. So actually, narinig na rin natin yung mahirap kasi kung may sasabihin yung isa, sasagutin ng isa, may sasabihin na naman, nagsasagutan, no? Pero hindi natin naririnig yung iba pang boses ng mga stakeholders, no? So if may I suggest, Chair Ami, at through Comsec Adora, no, may we know who are the other resource persons invited this afternoon para mapakinggan din natin yung kanilang boses, no? And as a follow-up, before I will yield my time, tama yung sinabi ni Chair Mangawang kanina, in the first hearing, meron tayong mga ni-require na mga documents, no? Especially related doon sa sinasabing 20 million na fund coming from MWSS downloaded to the IPs, no? In relation doon sa isang project, no? Yung Sumag River Diversion Project, no? And this was given itong 20 million in 2019, no? November 29 of 2019. So yun, yung nagiging malaking issue yan among the IPs dyan. Kaya gusto nating malaman, kanino napunta yung 20 million, paano ginastos yun, no? So yun yung mga related documents, Chair, I mean, hiningi the previous hearing. No? So I will now yield back the time. No? Yun lang request ko, pakinggan natin yung other resource persons. No? Yung hindi pa nakapagsalita during the first hearing and now in this second hearing. Thank you, Chair. Kong Zarate. Yes, Chair. To the resource person, please wait for the chair to acknowledge you and be given the floor to speak. With all due respect, Kong Zarate, Yes, Chair. MWSS Chair Velasco and NCIP are ready to respond to your statement. Are yours what you have mentioned earlier on, are those questions or are those suggestions or Ano, it's just a statement of fact of what happened in the previous hearing, that we required the resource persons, for example, from kasi may explanation na silang ginawa noon in the first hearing, ano yung 20 million na yon. So it was aptly explained by MWSS, no? Kasi kung uulitin naman nila ngayon yan, mahaba yon, baka wala na namang time yung other resource persons, no? So siniguro lang natin that they submitted documents required related to the 20 million for us, for our appreciation, Chair Ami. So my preference now, if with the kind indulgence of the other members and the resource persons, is also to hear the other resource persons that we invited this afternoon para hindi masayang yung oras, no? Na in-invite natin sila at nandito na rin sila ngayon. Thank you, Chair Ami. Yes, thank you, Kong Zarate. Comsec Adora, can we possibly call in all those resource persons who have not attended the first meeting so that they would be allowed to at least say their, I mean, give their remarks or statements in this hearing? Comsec? Conserate, do you have any organizations that you particularly have invited or that you Uh, want to speak now? While yeah, I we're think waiting for Chair Ami, Comsec Adora. oo, parang nawala si Comsec Adora.
We invited, for example, resource persons from the, I think, CEC, no? Concerns for Environment, Center for Environmental Concerns. I think they're here. Anyone from CSC, from the Concern Center for Environmental Environmental Concern. CEC Environmental um, Group? Concern. Wala ba? Comsec Adora. Ma'am Ami, may inaayos lang po si Comsec Adora. Okay. Madam Chair, Ami, Yes, Chair Allen. I think there is a summary of disbursements which was submitted to the Secretariat by the IPs. If only we could ask the Secretariat to furnish all copies of this disbursement, summary of disbursement to all members of the committee para sila update kung anong nangyari dun sa 20 million na sinasabi nilang padulas. Kasi well documented naman. I think this is a very good document. Thank you, Ma'am Yes. Ami. Thank you, Chair Sunny. Comsec Adora, do we have documents coming from MWSS that could possibly be distributed to the members? Hello, Ma'am Ami. Yes po. Yes, ma'am. All the position papers that were forwarded to us, he also forwarded to the different members of the committee. Pati po yung mga ibang humihingi po ng mga guests natin noon, we forwarded some of the position papers to them. So, meron po kayong tanong, ma'am, about the attendees? When I stepped out. Actually, Congressman Caloy Zarate was requesting that resource persons who were not invited in the first public hearing be allowed to speak now. Okay, Be ma'am. allowed to speak in this hearing today. Can we call them one by one? Okay, so we they have can from address the their Center for statements? Environment Concerns. Center for Environment Concerns, Ms. Leah May Torres. Ms. Leah May Torres, if you're in this platform, in the Zoom platform. Good afternoon. I won't open my video kasi medyo mabagal internet. From the Center for Environmental Concerns, our main concern is that there are many environmental impacts. I wasn't able to attend the first public hearing about this. I'm not sure if these were also already addressed. But we are basing our data from the environmental impact statement. And one of the main things that we found out is that it was inside the protected area. And although there are mitigating measures that mentioned that there would be efforts to have reforestation and the like, of course, we are concerned how much do we know about the ecosystem in the area, and are we sure if the mitigating measures would be enough for the damages that the construction and the operations of the dam will cause. And in addition to that, there are also endemic species, and there is a critically endangered species and the vulnerable and threatened species. So how would we make sure that we won't cause more stress to those species and then further cause extinction, especially the aquatic migratory species that will be affected? And I think it was also mentioned that it might cause local extinction of those species because of the migration patterns. So we are stating this not only for their value, but their value as the species themselves, but also
how are these species useful or valuable to the community in the area. So these are not just a list of plants and animals, but actually they are the species that people are also dependent on. And when it comes to the compensation framework, I think it is. I'm not sure, but I think it is not mentioned. How are we going to say compensate the ecosystem value that will be lost? Because it only mentions, I think, compensation for the loss of land or livelihood. But how are we going to see the actual value of all the plants and animals there that would be affected by the habitat loss? And how are we going to address that? So when it comes to also the cultural value, it is also mentioned that burial grounds would be affected. So how are we going to make sure that that would be protected if that's inside the project area? Um, I think we are emphasizing the impacts in the ecosystem, since these are the things that are also important to the indigenous people communities. And if we relocate them, how are we going to make sure that the livelihood that they already know, they could still do it? Because we don't want to impose other kinds of livelihood that they are not familiar to. So on our side, we pose these concerns with the construction of Kaliwa Dam. So that's it. Thank you. Thank you very much, Lai, for those queries, and we hope to hear from, say, from DNR, their comments to Comsecadora, any other resource persons that we have Yes, ma'am. invited to Marami this. po dito, ma'am. We have Miss Kakay Tolentino from No to Kaliwa Kanan Laiban Dam Network. Kakay Tolentino. Miss Kakay Tolentino, are you in this platform now? Opo, magandang hapon po sa ating lahat. Ulitin ko po, ako si Kakay Tolentino po, spokesperson ng No to Kaliwa Kanan Laiban Dam Network. Kami po ay magpapahayag ngayon at aking bibigkasin ang ilang mga prinsipyo at sentimiento na dala namin mula sa komunidad ng mga katutubong dumagat sa Sierra Madre. Una, ang kaugnay sa usapin ng kasalukuyang issue ng Kaliwa Lower Dam na bahagi ng New Centennial Water Source Project ay ito ang aming paninindigan kasama ang sentimiento o pagtingin, pagsusuri ng mga katutubong pamayanan sa parehong probinsya ng Rizal at Quezon. Una, sa usaping pagtatayo ng NCIP ng IPS at IPO ay hindi ito tinitignang naangkop dahil ang mga katutubong dumagat, remontado ay may sariling sistemang pampolitika na nirirespeto ng lahat ng komunidad. Pangalawa, sa usapin ng proseso ng MOA at FPIC, ang pagkakaalam natin at na-stress kanina sa backgrounder ng ating committee chair, Mangawang, na ang karapatan ng mga katutubong mamayan, partikular ng mga dumagat at remontado, ay nakabase sa sinasaad ng Batas IPRA na ito ay pagrespeto, paggalang sa katutubong kapasyahan, self-determination, at higit sa lahat, ito ay dumadaan sa proseso ng pre-prior informed consent. Kaugnay sa nasabing issue, ang proyektong Kaliwa Lower Dam ay hindi kailanman nauna ang proseso ng FPIC, bagkos alam naman natin na nauna ang pag-utang ng gobyernong Duterte sa China sa pamamagitan ng ODA. Hindi ito na isa proseso maging hanggang sa kasalukuyan dahil ito ang patunay ng mga statement o resolution ng mga komunidad na batay sa dokumentong isinumite sa komite ngayon ay siyam na komunidad ang nagsasabing
ang proseso ng FPIC ay hindi pa tapos at ito ay wala pang magaganap na consensus batay sa hanay ng mga katutubong dumagat at remundado. At ito rin ay nabanggit ng aming kasamang katutubo na si Marcelino Tena na ang proseso ng FPIC ay ginagawa lamang panlilim lang at sa pamaraang mabilisan nang upang sa ganon ang konsepto ng FPIC ay hindi naaayon sa sinasabi ng IRR ng IPRA na kung saan ito ay hindi lamang sa within 30 days sinasagawa ang FPIC. Dahil paano isasagawa na within 30 days ang FPIC? Eh di mangyayari nga kung alin lang ang gusto na kausapin ng personahe o staff ng NCIP in particular ang siyang kinakausap. Katulad na lamang sa karanasan ng mga katutubong remontado at dumagat sa bahagi ng Tanay na malinaw na nabanggit kanina na sila ay 90% umaayaw sa Kaliwa Kanan Laiban Dam. Dahil sa karanasan namin, kaugnay noong pang 1980s, aming natutulan ang pagsasagawa ni Marcos ng Kaliwa Kanan. At hanggang ngayon, ito ang sentimiento ng mamayan dahil nakikitang vulnerable sa buhay ng mga katutubong dumagat sa Sierra Madre. Kaya ang proseso ng FPIC ay hindi kailanman na idumaan sa hanay ng mga dumagat sa kabuuan, sa tamang proseso. Paano, ito ang po-post naming question, paano ang sinasabi ng regional chairperson o commissioner ng Region 4 na meron na itong MOA, ang taga Rizal? Anong proseso ang dinaanan nito? Ito po ay not necessaryong sagutin ngayon dahil itutuloy ko lamang na ang kaugnay nito simula noong 2016 hanggang sa kasalukuyan, ang tanging nararanasan ng mga katutubong dumagat, partikular sa Rizal at Quezon, ay ang pangaharas, intimidation, coercion ng mga military forces kasama ng ilang staff o personahe ng NCIP na humahantong sa illegal na pag-aresto, pagkukulong, tulad ng mga dalawang katutubong dumagat sa Umiray noong 2017 o 16. Ito ay inaresto sa pagbibintang na sila ang pumatay sa military na may encounter between military and the NPA. Sa ngayon, panahon na ito, simula pa noong 2020 na dumanas kami ng pandemya, ay nilakipan din ng militarisasyon at ilan sa mga ito ay yung pagpapakita ng listahan ng NTF-ELCAC na nandoon itong mga nasalanta noong March 7, si Randy at si Puroy de la Cruz. Nandun sa listahan ng NTF-ELCAC ang kanilang mga pangalan na sa pagbibintang lamang ng mga trump-up charges na sa simpleng sinasabing supporter sila ng NPA, nagpapatuloy, nagpapakain. Subalit nasalanta noong March 7 na tinatawag naming Bloody Sunday. Sinusunod May 6 hatot ng mga tao at pamilya na dinadala ng NCIP at ng military sa mga kampo ng militar at ang sinasabi ng NCIP, sila ay ipapaklear ang kanilang pangalan para sila ay malayang makalakad sa mga kanilang mga kaingin, kailugan. Ano ang purpose ng kanilang pagpapaklear sa kampo ng mga military? Ito po yung pinopost naming question na kung saan sa hanay naming No to Kaliwa Kanan Laiban Dam Network. Ito po yung ipinupush namin na kailangan at nawawasto na papanahon na ilunsad yung isinusulong ng dalawang congressman, Congressman Eufemia Culyamat at Congressman Fidel Nograles, na imbestigasyon kaugnay sa issue ng Kaliwa Dam
at hindi lamang sa usapin ng pagko-construct nito, bagkos ano yung kalagayan ng mga taong maapektuhan. Dahil hindi lamang 46 families ang maapektuhan sa Kaliwa Kanan Dam na ito. Maraming pamilya at sabi nga kanina, nandito sa hanay ng mga katutubong dumagat at remontado sa probinsya ng Rizal ang mas maraming maapektuhan. Pareho kami nagkukonsultahan ng mga katutubo, kapwa katutubo sa Rizal at Quezon. Sila kasamang Marcelino Tena, meron kaming ugnayan kung paano namin suriin ang magiging epekto ng Kaliwa Lower Dam na ito. At hindi lamang Kaliwa Lower Dam ang aming nakita dahil sa ilalim ng New Centennial Water Source Project, ito ay siyam na magkakatabing dam na siyang itatayo sa proyektong ito sa loob ng inutang ng Presidente Duterte through ODA. Kaya yung po sa bandang huli, sinusulong po namin at sinusuportahan ang investigasyon sa kagyat na isasagawa ni Congressman Eupemia Cullamat at ni Congressman Nograles sa usapin ng issue ng dam at mga karagdagan dito sa maunawaan na imbestigahan nila maigi. hanay ng mga katutubong dumagat Matay na ang Sierra Madre. Marami pong salamat. Ms. Kakay Tolentino, may we request po yung maalalay sa committee ito na technical staff for ito. Yung mga pumapasok, i-off po natin, i-mute natin sila, and if they will be acknowledged by the chair, then i-unmute na lang po natin. Comsec, any other resource person that we wanted to hear before I acknowledge some of those who have posted comments on the chat box? We have Juin Ancha from the Save Rizal Federation, if he's around. Juin Ancha, around. Mahina. Wala na. Juin Ancha, if you're around. We go to the next resource person, Comsec. Wala po si Sister Gina Berin. Is Sister Gina Berin around? Next is Mr. Tyrone. Okay, Mr. Tyrone Edward Bayer. Hello, good afternoon po. Yes, good afternoon. You may proceed, Mr. Tyrone. Sige po. Good afternoon to all, and thank you for this opportunity to say our piece about the Kaliwa Dam, which we have been which we wanted to say for a long time, especially in government offices and legislators. So our office and partners in Southern Tagalog, especially in the Rizal and Quezon areas, are very concerned about the goings on in the Kaliwa Dam project. For example, a loan agreement has been signed and there's an access road already going to the dam site, and it's being constructed since early 2019. Pero yung FPIC process ay ongoing pa lang. Sabihin, nauna na yung mga dalawang activities or may iba pang activities bago yung matapos yung FPIC. Tingin namin mali agad doon sa na yon, sa puntong yon. So with this, para malinawan ang lahat din, kasi baka naman, sabihin ng NCIP na may proseso naman pinagdaanan for MWSS, sana may makitang mga dokumento kami, yung mga dumagat at yung mga yung committee ito na halimbawa yung documentation ng dumagat's indigenous political structure kung meron. Pangalawa, yung claim book for the dumagat's territories, CADT or ADS-DPP, yung ancestral domain
Sustainable Development Protection Plan or both. So kung meron, tapos pangatlo, yung results ng field-based investigation. Kasi ito po yung first activity ng FPIC process according to the FPIC guidelines in Dumagat communities para dito sa Kaliwa Dam Project. So kung may results, sana pwedeng makita. Pang-apat, yung minutes ng lahat ng cluster assemblies. Panglima, yung minutes ng resolution of consent. Yung yung consent na sinasabi nung December 2019 or 2020 na resolution ng pagpayag ayon sa sinabi na kanina. Kung may minutes 'yon, sana makita rin. Tapos siyempre yung listahan ng participants at attendees sa mga assemblies na ito, kung maaari. Tapos yung nilalaman ng MOA at kung ano ang proseso ng validation at pagpipirma ng MOA at kung saan gaganapin ito. Kasi marami pong masasagot yung mga dokumentong ito. Ito lang po yung mga ilan sa mga questions namin na pinagninilay-nilayan namin ng matagal na panahon din. Una, was the process done according to the Dumagat system or ways of decision making? Because that's the spirit of FPIC as we all know, or as is provided by law and other instruments, even in international instruments. Pangalawa, where the Dumagat provided adequate quality information that will facilitate their having a just and proper decision regarding the project. Kumpleto ba yung impormasyon mula sa MWSS, NCIP, at mga stakeholders ng proyekto na ibinigay sa Dumagat para magkaroon ng tamang desisyon yung mga kasamahan natin doon or mga kapatid nating mga Dumagat. Pangatlo, where the Dumagat given adequate time to deliberate upon themselves what their decision will be without outside influence. So, kasi yung proseso ng FPIC ay hindi lang basta-basta consultations at pipirma ng something na paper, but it's a lifetime decision or a life and death decision para sa concerned IP community. So dapat may time talaga na mag-deliberate yung mga tao amongst themselves para pagdesisyonan kung anong desisyon nila para sa proyektong ito na walang influence mula sa labas, kahit ng gobyerno at kahit ng mga NGOs at iba pa. Tapos, pang-apat, where opposing views recorded properly, answered to, and considered in those assemblies and deliberations. Kasi sa mga balita namin ay marami talagang ganito. Sabi rin ni kanina, ni Tatay Marcelino Tena kanina, marami siyang binanggit na maraming opposition kahit sa mga assemblies na ito. Panglima, where the participants of those assemblies decided by Dumagat communities or local government. So, yung yung participants at representatives ay sila ba yung legitimate? Sila ba yung napag-usapan ng Dumagat communities? Or Pang-anim, in ensuring proper continuity and checking of the processes where the same participants, community representatives in attendance to all those assemblies. Kasama na yung resolution of consent at itong MOA na balita natin ay may ginagawa ngayon. Tapos yun, kasi bilang last na pahayag sa mga interaction namin kasi sa mga Dumagat at pagsubaybay sa mga balita, kabilang na ang mga updates mula sa MWSS, kung we stand to agree with the statements and claims of Mr. Tena. Yung mga binanggit niya po kanina, hindi ko na uulitin, nasabi na po niya. Maraming salamat po. Mr. Chairman. Commissioner Rivera, allow the resource persons invited po to speak then, those who were not present in the first public hearing. So, Ma'am Comsec Adora, do we still have other resource persons? We have Ms. Crizia Lianio.
Miss Crisia Lianio. Yeah, followed by Jenna Arcayera. From what organization po? Crizia is from the Integrated Development Program for Indigenous Peoples. And next is Jenna Aquino Arcayera from just the word ideals. Good afternoon po. This is Crisia Leanio from Integrated Development Program for Indigenous People. So, part po kami ng network ko po sa Kaliwa ng Daiban Dam. And siguro, kung may idadagdag man po ako dun sa mga nabanggit dun sa kasama po namin sa network, yung recent militarization po na nararanasan ng mga katutubong dumagat sa probinsya ng Rizal at Quezon, kung bakit po natin sinasabi na ito ay kadugsong nung pagtatayo ng Kaliwa Dam. Yung pong mga biktima nung binabanggit po natin na Bloody Sunday, kung saan 2 dumagat ang napatay. At recently po, noong March 7, May 6, ay may kinulong po ulit na isang katutubong dumagat. Sa bisa ng isang search warrant. At ito pong community ng mga katutubong dumagat na ito sa Rizal, itong Barangay Santa Ines, ay nag-stand po ang na-firm, sila ay hindi po pumapayag sa pagtatayo ng Kaliwa, Kanan at Laiban Dam. So kaya po sinasabi natin na hindi siya hiwalay na issue, yung sa issue ng militarization at red tagging. At the same time, siguro bigyan din ko na lang din po yung grave effect nung bagyong Ulysses nitong nung nakaraang taon. Nakita po natin kung gaano ang epekto nito habang hindi pa naitatayo yung Kaliwa Dam. So what more kung maitayo pa yung Kaliwa Dam, bumahana sa Infanta, yung communities po ng mga dumagat dyan sa Daraitan kung saan sila yung isa sa mga direct na affected pag natayo yung Kaliwa Dam, ay na-wash out yung mga bahay nila. So yun po yung kinakatakot natin. At yun po, ito na ay siguro ay isang matinding manifestation na kung bakit tama yung mga pag-aaral sa siyensya sa matinding epekto nito sa ating kalikasan. Yun lamang po at maraming salamat. Miss Jenna of Ideals. Miss Jenna, are you around? Can we proceed to the next resource person, Comsecadora, if there's still one in your list? Wala na po, ma'am, except that I think NCIP would like to, what? Alice Murphy? Oh, Alice Murphy daw pala, ma'am, if she's around. Alice Murphy, if you're around. We can go back to Miss Alice Murphy. Before we acknowledge other resource persons or before we call in NCIP to respond to statements made by the resource person or even from MWSS, I would like to ask dear colleagues of the Committee on Indigenous Cultural Communities and Indigenous Peoples if they wanted to say something, give their comments on the statements given by our resource persons. Or should you have any questions that you wanted to pose? Questions that you wanted to ask? Pwede na po ako? Pwede po? Sandali lang po. Ma'am, sandali lang po, IPMR Thelma. I'll call you po. Thank you. Wala po ba from my dear colleagues who wanted to say something? If there's none, I'm giving the floor to IPMR Thelma. Ma'am, gaano karami po yung babasahin natin? Please unmute yourself. Unmute niyo na lang po. Sige na. Magandang hapon po sa lahat. Yes po. Magandang hapon. Mahaba-haba po ba ang ating babasahin? Hindi naman po. Wala po. Okay. Wala po akong babasahin. Sasagot lang ako kaugnay sa binanggit ni Marcelino Tina. Okay, sige po. Una po ay gusto kong simulan sa personalidad. Si Marcelino Tina po
ay dapat malaman kung ano ang personalidad bilang siya ay nagre-represent na katutubo. Dapat po ito ay binded ng mga resolution na binigay ng mga kapangyarihan ng mga dumagat remontado na may-ari ng ancestral domain. Para po sa kabatiran ng lahat na nakikinig, ang tunay pong may-ari ng ancestral domain sa bayan ng General Nakar ay ang mga dumagat remontado. Makikita po ito sa sinasabi ninyong claim book at nakatala po doon ang kasaysayan. Yung sinasabi ng huling nagsalita na nakikisimpatiya sa mga katutubo. Ang sa bahagi po ng binanggit ni Marcelino na may 4 na angkan at iisa lamang ang nakikita sa ay bumubuo ng IPS. Siya po, kaya na ito nasabi, ay nagpapatunay na ang kanyang kamalayan sa sinasabing indigenous political structure ay siya ay walang nalalaman. Sapagkat siya ay hindi naniniwala dito at maging sa IPO. Ang sinumang katutubo na hindi maniwala sa indigenous political structure na minanap pa namin sa aming mga ninuno ay hindi. Yan ay huwad na liderato at hindi niya alam ang kanyang sarili. Walang alam sa batas pang katutubo. Pangalawa po, ang sinasabi niya nakaugnay sa proseso ng FPIC na ginawa ng FPIC team dito at binabanata niya si Ted Pas-Ewen. Ang masasabi ko po bilang dumagat remontado na may taya, naglakad, nakatala sa kasaysayan, sa Kalimbok at alam ang kasaysayan ng ancestral domain at IPS na minana pa namin sa aming mga ninuno, ang masasabi ko po ay yung sinasabi niya, ang sinasabi ko po sa proseso ng FPIC, ito po ay legal, ito po ay dumaan sa tamang proseso, sinunod po nila ang proseso ng NCAP sa Executive Order 2012, nasunod po ito at ongoing po hanggang ngayon. Ang proseso po ng FPIC kaugnay sa kanyang mga binanggit ay tapos na. Kaya po ito ay nakarating at nabigyan ng konsensus ang FPIC na ito. At sapagkat ipinaubaya po sa matatanda, dahil po ang sinasabi niya walang Fourth Assembly sa guidelines. Tama po. Pasubalit pinagdesisyonan po sa due process ng FPIC na ang kapag hindi nagkasundo ang katutubo sa katutubo ay itataas sa IPS. At yun po ay naganap. Legal po ang mga dokumento at ang prosesong ito at karapat-dapat lamang isaalang-alang sa batas ng EPRA. Maliwanag po ito. At kaugnay po, ay panawagan ko po, ay isa na lang, last. Hinihiling ko po sa bumubuo ng mag-iimbestiga na kung talagang pag-iimbestiga ito, hayaan po niyo kami makasagot sa kanyang aligasyon, punto by punto. At legal na dokumento ang magsasabi, kaugnay sa aming mga legal identity, kung sino ang mayroon o wala. Salamat po. IPM Marcelma, kung kayo po ay may hawak na documents na nais niyo pong ipaabot sa committee ito, handa po kaming tanggapin. Contact na lang po ang ating committee secretary sa secretariat sa pamumuno po Ma'am, nakahanda po namin suportahan ang National Commission on Indigenous People bilang lead agency na mayroong karapatang protektahan ng aming mga karapatan ng naaayon sa batas at sa customary law. Salamat po. Maraming salamat po. Tinatawagan natin. Now we're calling on NCIP to give response possibly to the statements of the different resource persons and from my dear colleague, mula kay Kong Zarate at saka kay Kong Euphemia Hulamat kanina and the author of the House resolutions. After NCIP po, yung MWSS. Madam Chairman. Yes po, Commissioner Rivera. So before I call on our team at NCIP,
to shed light the issues and concern affecting Kaliwa Dam. I would like to give a short manifestation, if you allow it, Madam Chairman. For the information of all, the Kadti of General Nakar, even the Kadti of Rizal, during my first day as commissioner in 2007-2010, against all odds, sa pagmamahal ko sa ating mga kapatid na kaplubong dumagat sa lugar ng Quezon at Rizal. For the record, Madam Chairman and the members of this committee, ako ang nanguna nakipaglaban upang magkaroon ng kadti na pinag-uusapan ngayon. Ang General Nakar. Ngayong ako'y commissioner, yung pinaglaban kong kadti, dapat masunod ng FPIC team yung proseso. Kaya masakit sa akin yung nakakarinig na binabaliwala namin ng proseso, hindi namin dito sinusunod. Kaya if you allow it, Madam Chairman, point by point, the NCIP team will respond on the issues throwing us. Wala kaming pagmamahal. Ang NCIP Region Calabarzon, lumilitaw na walang pagmamahal. We are not following the process. We are not following our mandate in giving. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we suspend consideration of House Bill 9007. I-mute si Kwan. Please proceed, Commissioner Rivera. Ma'am, may I be allowed to call my NCIP team? Yeah, I would be calling Attorney Agusti to provide us with the response of NCIP. A permission to be recognized. Magandang hapon po, Your Honor. Hereby recognize Attorney Agusti. Tungkol po doon para po bigyan ng tugon yung mga issues na na-raise po sa atin ngayong hapon na ito. Unang-una po, tungkol po doon sa mga points na sinabi po ni Ginoong Marcelino Tena, noong May 11, basta noong nakaraang linggo po, lahat po ng kanyang mga hinaeng po sa amin ay ito po ay tinugunan sa mamagitan ng sulat ng FTIC team. Lalong-lalo na po, magbibigay po ako ng particular na explanation doon po sa IPS confirmation. So alam na po ni Ginong Tena ito at ito po ay naisulat rin po ni Engineer Teddy sa kanya. Ang IPS confirmation po ay isang guideline sa NCIP na hindi naman po siya mandatory sa ating mga katutubo. Dahil alam naman po natin na ang IPS ay taglay na po ng isang pangkatutubong pamayanan. Pangalawa, patungkol naman po doon sa sinasabi po niyang CRDP, nakalagay po doon sa sulat sa kanya ng FTIC team, na ang CRDP ay isa pong mandatory na pagdadaanan bago po maitaas sa komisyon yung pag-aproba doon sa city ng anumang proponent kasama na po dito ng MWSS. At sinabi na rin po namin doon sa sulat, sa liham na ibinigay po sa kanya, na ang pagbabatayan po ng CRDP ay ang mga provision o benepisyo na pag-uusapan doon sa MOA negotiation. So hindi po pwede na CRDP muna bago po yung MOA negotiation. Ang patungkol naman po sa 20 milyon na may kaugnayan sa sumag, ang i-explain ko na lang po dito ay yung paggamit po ng 20 milyon na iyon. Nagsumiti na po ang IPO ng kanilang financial report. Pagkatanggap po natin ng financial report po nitong buwan na ito, agad naman po itong sinuri ng NCIP, ang Quezon Provincial Office at nagkaroon na po sila ng monitoring report. Makakaasa po si Ginoong Marcelino Tena at kung sino man pong katutubo ng Quezon, ng General Nakar, na sa kanilang pag-request po ng monitoring report na ito at sila po ay bibigyan po kaagad. Maliban po sa report, nagkaroon din po tayo ng mga mungkahe pagdating po doon sa mga obserbasyon natin sa paggasta po ng 20 milyon.
Pagdating naman po doon sa pagkatalaga kay Ginoong Ted sa atin pong FPIC team leader, kaya po na-inhibit po si Ginoong Angelo Salidao at napalitan po ni Engineer Ted ay dahil na rin po sa request rin po ni Ginoong Marcino Tena noong panahon po ni Regional Director Almonte. At si Ginang Janet Conchada naman po na kanyang binanggit, maliban po sa pagiging katutubo, siya po ay isang lehitimong empleyado ng NCIP, kung kaya't anuman po ang gawain ng NCIP, ay siya po ay may mandato na tugunan ito. Pagdating naman po doon sa issue ng COVID-19 at sa pagkakaroon po ng pagpupulong sa 3 araw na ito, naipaabot po namin sa kanya na ito po ay mayroong pahintulot mula po sa ating lokal na IATF, sa ating lokal na mayor, at sinigurado po na lahat po ng minimum health protocols po ay sinusunod po natin. Sa katunayan, bago po nagsimula ang pagtitipon, ay humingi din po tayo ng assistance sa RHU at sa iba pong sangay ng lokal na pamahalaan para po ipatupad ang minimum health protocol. Patungkol naman po doon sa naging pahayag po ni Ginang Kakay Tolentino sa parte po ng Rizal. Bagamat hindi po konektado dito, pero pinapaalam po namin sa inyo, lalong-lalo na po sa mga taga Rizal, na ang NCIP po ay hindi po sangkot sa pag-aaresto ng kahit na sino mang katutubo sa lupaing ninuno dyan po sa Rizal. Sa katunayan, noong May 11 to 12, nagkaroon po ng joint investigation ng NCIP at Commission on Human Rights. At nagkaroon din po ng pagkukuha ng kanilang mga salaysay na gagamitin po sa kung magkakaroon po ng kaso tungkol dito, ito po ay gagamitin po at ng mga katutubo, lalong-lalo na po nung naarestong katutubo. Doon naman po sa kaso na Ginoong Poroy at Randy, ang NCI po ang unang tumugon po sa kanilang sitwasyon. Sa katunayan, ako po yung unang abogado na tumugon po sa kanila at kinuhanan po sila ng statement. At sa ngayon po, nakipag-ugnayan po kami sa kanila para po, inaantay po namin yung desisyon kasi ng mag-asawa. Dahil ang plano po natin dito, kasama po ang CHR, ay ilalapit po sila sa Public Attorney's Office para po maihanda ang lahat-lahat ng pangailangan para po sa paghahain ng kaso. Yun. So yun lamang po. Maraming salamat po. I would request all resource persons who have given their statements in this hearing today, I would request that a written position paper or their statements be submitted to the committee because supposedly this being an inquiry in aid of legislation, all those who would be speaking in this hearing and in the previous hearing should have been sworn in. So maybe in the next meeting, COMSEC, we have to swear in everyone. But somehow the recording right now would suffice, but we would still be requesting a written um, um, respond, especially from NCIP, MWSS. Before I call in MWSS to respond to all the issues raised by those concerned, especially from the civil society organization, may tanong lang ako kanina, yung from DNR. Ruben Giab posted in the chat box that in the last hearing, he raised the same issue why the DNR has not responded to the formal administrative case filed in their respective office, nor has the MWSS addressed the issues raised. The leadership of MWSS, through Ms. Cleopas, mentioned that they sent responses to these issues to DNR. Have you provided this committee, DNR, the responses coming from MWSS? And COMSEC, yung po bang binigyan ng MWSS, are those, everything that we have requested in the public hearing was submitted to us? Currently, ma'am, actually na-forward na namin lahat sa mga members and other guests na nag-request din sa atin. Nasa ano po, nasa Google Yeah, I've seen natin. it, na Google Drive, okay. So, anyone from DNR? May formal administrative case, may we know the docket number?
And then may we know, can you please apprise this committee with the status of that administrative case filed? Kanina po may in-acknowledge tayong resource person from DNR, ngayon wala na pong sumasagot. Kung Kaloy Zarate, would you like to say something po? Yes, thank you, Chair. Can you hear me, Chair? Yeah. Ah. I can hear. Sige, itanong ko lang doon sa NCIP, no? Is it true that there is an ongoing MOA negotiation or validation? Although na-confirm naman kanina nung lawyer ng NCIP, no? Si Attorney Agustin ba yun? Na there is an activity na ginagawa ngayon at meron ngang pangamba yung mga ibang IPs, no, that this may violate doon sa mga health protocols, no? Bakit nagkakaroon ng assembly? So ano bang activity na ito? Is it for a MOA negotiation or so may we be clarified by the NCIP on this, Madam Chair? Kasi kung wala pa namang malinaw na FPIC pala, no, na binigay yung mga affected IP communities, why is it there is already a negotiation if there is one, Madam Chair? Attorney Agusti, can you respond to the query? Permission to respond po. Yes, we do confirm that there is an ongoing MOA validation negotiation. We started yesterday and will last until tomorrow. And nangyari po itong MOA negotiation na ito dahil po based on records, ayon po sa report ng aming FPIC team, ay nasa proseso na po sila ng pakikipag-usap tungkol po sa magiging pagkakasundo ng mga katutubo doon sa provision po ng MOA. Well, if that is the case, may inquire, sino po ang ka-negotiate ninyo? Because dito sa ginagawa nating pagdinig ngayon, malinaw na merong mga grupo ng mga katutubo na talagang hindi sila sang-ayon dito sa proyektong ito, no? So kung magkaganon, and in fact there are local government units that also express their opposition to this project. If that is the case, bakit magkakaroon na ng negotiation kung hindi pa tapos yung proseso na kunin yung pagsang-ayon, no, ng mga affected na mga indigenous peoples, no, and even the local even the other stakeholders concerned, Madam Chair? Permission to respond, Madam Chair? Yeah, you may proceed. Anyway, anyway, Rep. Kaloy have been addressing it to the chair, and you can do the same thing in responding. Thank you very much po. Just a point of verification, it is not NCIP who is negotiating with the IPs. It is MWSS negotiating with the IPs po, and NCIP po ay nagpapadaloy or facilitates the said, or the FPIC team facilitates the said activities. In the current activity, we have invited 116 IT leaders representing the communities of General Nakar. And Yes, if I may cut you there, no, Attorney Agustin. Granting that it is MWSS that is negotiating with this group, but it's your agency that is facilitating, and your agency knows for a fact na hindi pa tapos yung process ng FPIC. Why will you, no, if you can clarify to this committee, why will you facilitate a negotiation na alam naman ninyo na marami pang mga katutubo na tumututol dyan? Is that part ng inyong protocols na kahit meron pang nagkakagulo pa, nag-aaway-aaway pa itong mga katutubo, you will facilitate the other group that is already the group na pumapayag na makipag-negotiate sa MWSS? That is why there is meron nagkakaroon na kaagad dito, Madam Chair, ng ng pagdududa yung iba na yung pag-release ng 20 million ay talagang ginamit yon while it is for another project, no, maybe it's a coincidence, but the timing of the release of the 20 million ay ginamit, no, para dito sa proyekto ng Kaliwa Dam. Kaya gusto nating linawin yan dahil lumalabas dito maraming grupo na hindi pa sumasang-ayon, and the NCIP is already facilitating a negotiation.
Is that proper, Madam Chair? Madam Chair, according to the guidelines of NCIP, we have already responded to all the complaints. And the response to all these complaints, as per our guidelines, allows us to continue with the process. So, totoo po, hindi pa po tapos ang proseso dahil ang proseso po ng FPIC ay hindi lamang po nagtatapos doon sa pagbibigay ng consent, ito po ay patuloy pa rin po doon sa negosasyon ng MOA hanggang po doon sa proseso ng pag-aproba ng CP ng ating Commission and Bank. So, yun po. Salamat po. Now, Madam Chair, isn't it po, prudent? Isn't it prudent, Madam Chair, for the NCIP, knowing for a fact that this project, a multi-billion project, a very controversial project, no? Sila na mismo umaamin dito at sila na mismo nakikita naman nila on the ground how divided are the indigenous peoples. Isn't it prudent for this agency to, get the consensus first? Bakit sila tumutuloy-tuloy na sa MOA negotiation? Ano ang hinahabol nila rito? No? Bakit sila nagpapacilitate na tapusin na ito? Granting that even their guidelines allow such a negotiation, but kitang-kita naman, Madam Chair, this is only the second hearing ng ating committee. Nakita natin how divided the people affected communities are, no? So I'm registering my objection dito sa ginagawa ng NCIP, no? Mas lalong magkakagulo itong ating mga kapatid na mga katutubo dahil dito sa ginagawa nila, Madam Chair, no? And I hope they will reconsider that position they are taking now, Madam Chair. NCIP, would you still want to respond? Yes, Madam Chair, if I may. Okay. Yes, I'm Engineer Catherine Gulunan. I was then the TMSD chief of Region 4A na tumutok dito sa Kaliwa Dam project with regards to the issuance of the CP. As mentioned po, last hearing, meron na pong resolution of consent issued by the IPs of Quezon. Kaya po nag-proceed ng MOA negotiation based po sa aming guidelines. As if NCIP do not just proceed to the next step of the FPIC guidelines of the FPIC process kung wala pa pong resolution of consent. Sa ngayon, wala kaming na-receive na resolution of non-consent from the IPs of Quezon and Rizal. We only received a resolution of consent submitted to our FPIC team. So that's the basis of NCIP to proceed to the next FPIC process po. Thank you. Madam Chair. Madam Chair, just a quick... Please, I think NCIP have responded already. Allow Kong Kaloy to give his speech. Yes, Kong Kaloy. Kaya nga, Madam Chair, just a quick reaction to that. Kasi what we have here are statement, counter statements, no? And I can remember fully well during the first hearing, meron din tayong mga resource persons na nagsabi, and our record can bear this out, no? Na sabi nila hindi sila nagbigay ng consent, no? So if NCIP will only just give us, a courtesy while we are conducting this hearing, no? You may call it committee courtesy or congressional courtesy. We are conducting this hearing, trying to sort out things, no? Kasi ang mga statements talaga, I can vividly recall it last hearing na may nagsabi na out of 4 ba yun, 3 lang ang hindi nagbigay ng consent, no? And only 1 gave its consent. So we are trying to sort this out, no? Kaya nag-invite pa tayo ng additional resource persons. But here we are, an agency, parang they're just trying to ignore what is happening in this committee. Tuloy-tuloy lang din sila sa ginagawa nilang itong facilitation of a MOA negotiation, no? And ang kanilang sagot ngayon, allowed ng aming ang aming guidelines yan. Possibly, but give this committee time to sort out all these things, no? Look into all these things. So yun lang yung gusto kong, if they cannot give us that courtesy, then so be it, Madam Chair, no? Possibly we can just reflect that in our committee report. But ito yung nakikita natin ngayon, no? Na ginagawa ng NCIP
while we are conducting this hearing, no, nitong based on the two resolutions, no, based on the two resolutions, investigation in aid of legislation. But it is as if, no, hindi nila ito binibigyan ng malaking importansya, no? Parang just give your statements there and continue with our own thing here, no? Just to para mapa-facilitate na itong negotiation ng MWSS. So I want to register that strong statement here, Madam Chair, kasi nakikita ko parang hindi nila binibigyan ng importansya itong dalawang resolution, no, na nagiging basis nitong hearing na ito, Madam Chair. If I may ask to NCIP, kailan po nyo ginawa yung activity that relates to MOA or to negotiation? After the first hearing of this committee? Madam Chair, it is currently happening, Madam Chair. This is the second day already, Madam Chair. Wala man lamang pasintabi sa committee na to. Alam po natin na sa ngayon ay yun ang pinag-uusapan natin dito. At nung March pa po tayo nagsimula ng hearing na to. NCIP. Madam Chair, as far as the region is concerned, when I assumed my role as the OIC Regional Director, we were directed to proceed, Madam Chair. Directed by whom? Actually, we had a meeting together with the MWSS, with our Commissioner, Commissioner Rivera and ARTA, and we were directed to proceed with our activities, Madam Chair. Do you have internal communications on this matter that you were directed to proceed despite the call for this congressional inquiry? Madam Chair, our basis is our guidelines, Madam Chair. And you have provided this committee a copy of your guidelines. We can provide our guidelines on the FPIC process, Madam Chair. We can submit. Okay, we can act on that, Kong Kaloy. That Yeah. basically is non-recognition of somehow the authority of this honorable committee. Yes, Madam Chair, I want to register that point. No, the belligerence of this agency. No, they know that there is an ongoing investigation, but considering that nasa guidelines daw nila, they just continued, no? Parang walang silbi itong ginagawa nating investigation na ito, no? Walang courtesy na binibigay sa committee na ito na makita man lang yung mga bagay-bagay, no? And in fact, if that decision was already reached during the first hearing, ay the basic courtesy man lang sana na in-inform tayo. Mr. Chair, committee members, by the way, on May 11 and 12 or 17 and 18 and 19, mayroon kaming negotiation, whether you like it or don't. No? Wala man lang courtesy na ganun, Madam Chair. No? In fact, even now, we only know this because somebody raised it in our back. So there's an ongoing mission. Pwede pong... So, may right as a... Ako po, sa bahagi po ng Tanay, pwede pong magsalita. Sandali lang po, pa-acknowledge po kayo muna sa presiding officer, sa chair. Kanina pa po nag-raise ng hand ang representative from the province of Quezon. Tanay po. Introduce yourself. Kung Kaloy, napuputol-putol po yung dating niyo sa... I yield back the floor, Madam Chair. Thank you. Thank you so much, Kong Kaloy. Yes. The gentleman from the province of Quezon. Hi, Madam Chair. Good afternoon. Good afternoon, everyone. Clarify ko lang din po yung signing. Kasi I have the project timeline of this Kaliwa which was furnished us here in the province. And as to their submission, the free and prior informed consent started on 12 May 19. And dun po sa remark, it's already signed done. But the thing is, wala po yung date nung finish. May date na po ba? For some reason, how did the MWS declared MOA signed done without putting the date on the finish later? Can we be provided a copy of that document, sir? Ma'am, you can ask the MWS to be provided the committee kasi sa kanila din naman po galing to.
This is a timeline as of April 10. And the question also is the environmental compliance certificate started on 15 November 18 and was finished last October 11, 2019. It's already remarked as done. Pero wala pa rin po kami narinig na kung nagkameron ng hearing on this one. Yeah, and actually I've been calling on DNR mula kanina, but no one from DNR, when in fact someone was acknowledged to be present earlier on in this meeting. Madam Chair, I just want to have this recorded from inquiry. Okay. Thank you so much, Mr. Ruel. So, Comsec, I think session have started. Kong Kaloy, Kayo Femia, would you like to say something? And Kong Franz? Because session have started, probably we could set another meeting on the matter. But for the meantime, Chair would like to request that all resource persons who have spoken to please submit your written position or statement. And all those response, especially from NCIP, to please submit the same. All those who have been speaking since we opened the hearing today. Yes, Kong Franz. Yeah, Madam Chair, thank you. So ang concern ko lang na hindi pa rin na sinasubmit. Ewan ko lang kung na-submit na. Tanong ko lang kay Comsec yung 20 million na ibinigay sa isang grupo ng katutubo. So kanino po 'yon? At yung sabihin kanina ni Chair, may malinaw na naman daw ang paggastos. Can we have a copy of that, Comsec? Madam Chair. Kasi parang di pa ako nabibigyan kasi ako po yung unang nag-raise ni-raise po natin yan sa first meeting, yung 20 million na yan na ibinigay doon sa isang grupo ng katutubo na na sinasabi na nalimut ako na nga ang tawag nila doon kaya pwede po bang mabigay sa akin yan ASAP sa office ko po kung meron na. Yung proper accounting po niyang 20 million na yan na ibinigay ng MWSS sa isang katutubo. Pangalawa, so yun nga po hanggang ngayon, Madam Chair, yun pa rin po yung so napaka-disrespectful nitong NCIP na ito dito sa committee na ito, na alam naman natin na nung unang hearing, Madam Chair, talagang malinaw po yung proseso na dinadaanan ay hindi po talaga tama yung marami pong talagang katutubo natin ang nagrereklamo dito. In fact, majority po yung hindi sumasang-ayon dito sa project ng Kaliwa Dam. At pati nga ito sa provincial ng Quezon, pinatunayan diyan na pati yung environmental clearance 2 years ago na, pero hanggang ngayon ay wala pang isinasubmit. Kung meron ito, dapat mai-submit din po ito sa atin. Katulad nung sinasabi nung isa nating speaker. So marami pa tayo, Madam Chair, na dapat na tanungin sa NCIP at saka dito sa MWSS at saka dito sa NCIP at saka sa DENR, Madam Chair. So I reserve all my questions na after dun sa next meeting natin. Thank you, Madam Chair. Thank you, Kong Franz. May we hear from Kong Euphemia? Madam Chair, dahil naman, nagpapatuloy pa naman itong ating public hearing na to. Ang masasabi ko lang po sa MWSS at sa NCIP, huwag po nating madaliin itong project na Kaliwa Dam kasi buhay ng katutubo ang nakataya dito at ang ating inang kalikasan. Kaya sana po maintindihan natin ang pagtutol ng ating mga kapatid na katutubo sa project na ito dahil hindi lamang mga katutubo ang manganganib ang buhay, kung hindi lahat tayo manganganib ang buhay natin dahil masisira ang ating inang kalikasan. Ito lamang po, Madam Chair. Maraming salamat. Madam Chair Ami? Yes, Chair Sani. I would like to turn over the No. You just continue. Ang ganda nga. If I may add lang, there is a discontent on the process of how the FPIC has been done. Kung wala pang FPIC na
nangyari or kung ongoing pa siya, could we ask the NCIP and MWSS for a time frame para kung kailan siya matatapos. And then on the part of the summary of disbursement, Comsec Adora, could you kindly furnish documents which were emailed to our office sa mga offices nila, Deputy Speaker, Deputy Minority Leader Kaloy Sarate, as well as kay Congresswoman Franz Castro for them We already to... did, sir. We already did. We emailed twice just to be sure that nag-push through po yung email natin. We emailed twice to but these offices. si Assistant Minority Leader Franz Castro has not received a copy yet. Kung po pwedeng you make sure na yung Chief of Staff niya has received the necessary documents so that we could come up with more intelligent discussions pagkahawak-hawak natin yung mga documents concerned. Kasi kung hindi nila natanggap, kaya merong lumalabas na salita na panggrasa, na pera, gano'n. So, but the way I look at the document submitted to us, maganda naman eh. It's properly documented. There's a summary of disbursement, and to me, it's acceptable to sa akin. Madam Chair Amihilda, maraming salamat po for taking over. Pasensya po at nawawala kasi ako ng signal. Thank you so much, Ma'am Chair. Okay. So, Chair Sani, we'll have another meeting on this. Kahit ako may mga katanungan din po ako, and being chair, actually, I have asked questions already. But I would probably be raising some more points because DNR is not here. Although someone in the chat box said that Fatima Milan from DNR EMB is still in the call. So can you possibly respond to my question? One is the status of the administrative case, and can we get a copy of the docket? I get the docket number of the administrative case filed and the status of the same. And second, parang query ko na po doon sa documents na hawak kanina ng Province of Quezon, si Sir Roel po. Sir Roel, I'm so sorry, my apologies. Kung may easy na po kayong na-issue. Yes, Sir Roel. To clarify, Madam Chair, kasi kanina, this is about Kaliwa Dam, but the 20 million is always being discussed here. But we want to clarify, as earlier stated by some resource person, that 20 million project is for the Sumang. We're talking about Kaliwa. So let's be clear that these are distinct and separate. Oh, thank you for the clarification. For my colleagues in the committee, in our chat box, the summary of the disbursement and the MWSS have been posted, and a Google Drive was sent by the Secretariat. I would suggest, Secretary, if you could possibly activate the Viber chat group of this honorable committee and send the same Google Drive for all the members to have reference to. So, if there are, maybe hear from MWSS. Chair Ami, before Yes, Doc Aloy. Before the MWSS replies, just for the record, pinadala naman ni Comsec Adora sa nakita ko naman yung Google Drive on my end, yung mga documents so I'm in fact reserving my clarificatory questions in the next hearings gusto ko lang muna marinig yung mga statements ng ating mga resource persons para mapagtagpi ko na so yun lang just for the record, Madam Chair. Thank you. Okay. Thank you. So earlier on,
MWSS Chairman Reynaldo Velasco would like to speak. So I'm giving the floor now to Chairman Velasco. Good afternoon, Madam. Yes, good afternoon. Administrator Velasco has just leave the meeting for an equally important meeting, ma'am. So our apology, ma'am, including our deputy Can administrator. you introduce yourself? Will you be speaking for MWSS, or are you just stating, or are you just informing us that your chair have left already? I will introduce our social expert to speak in behalf of MWSS. Okay. Hello, good afternoon po, Chair. Good afternoon to all the participants. I am Verdaso. I am the social safeguards specialist for the Kaliwa Dam. And I want to clarify and state here that the MWSS followed the free and prior informed consent process as mandated by Administrative Order Number 3, series of 2012. Since March 2019, the project went through the different communities within the CADTI, and we participated as mandated. So in some cases, we were there as observers, and in the FPIC2, we presented the different programs, especially for the social component, how we will protect the rights of the IPs, how we will protect the environment of the IPs, how we will protect the project affected people within the Kaliwa Dam project. And during the FPIC1 process, the communities passed the resolution stating that if ever FPIC3 will not generate a consensus, they will call on their elders, Council of Elders, to decide for themselves. So they decided that they will conduct another tribe assembly among the leaders, the elders of the different communities. So that was one of the reasons why the other resource person said that there was FPIC4. It was not FPIC4, but it was the response of the FPIC team to comply with the resolutions passed by the different communities to meet the Council of Elders. Sorry. Is that all? Is that all, ma'am? During the tribal leaders meeting, the elders, they were only expecting 116 leaders, but 600 of them, leaders and community members of the different IP communities, were present. And so they had, as part of the proceedings, they met with the Council of Elders, who decided to vote for the consent, that they gave their consent for the Kaliwa Dam project. That's all, Chair. Thank you. Thank you, ma'am. I saw earlier before MWSS came to this platform, Ma'am Fatima Milan from DNR EMB. Will you be able to respond to my queries? Hello, Your Honor. Good afternoon. Yes. Hello po. Yes, I'm from EMB po. And as I have answered po sa chat box, the case no, yung sa ECC cancellation is with the DNR Central Office po.
we will just check kung ano na po yung update and we will submit to the COMSEC na lang po yun, Your Honor. Okay. Thank you Thank very you. much. Thank With you. the kind indulgence of my dear colleagues here this afternoon, I would suggest that we temporarily suspend hearing of both resolutions to give our resource persons and stakeholders some lead time to comply with the documents that we are requesting them to submit. As I have mentioned earlier on, considering that we were not able to swear in all the resource persons, since this is a hearing of two House resolutions, inquiry in aid of legislations, then we are requesting everyone who have spoken today to please submit a written document as to your position or statement. And we are requesting everyone who have spoken to submit to this committee their documents or their position or their statements not later than May 25. Would that be okay? May 25? May before, not later than May 25. May I hear Move to suspend. Yes, the most. I move to suspend the considerations of the two resolutions, Madam Chair. Okay, there's a motion to suspend. So the hearing of the two resolutions. Chair Sunny, would you like to say something? And I would like to turn over to you first, the floor to close. Yeah, okay. Thank you so much. Thank you. Thank you so much, Senior Vice Chair Ami. Thank you so much for the participation of all our colleagues, our resources speakers in today's afternoon session. We deeply appreciate the time you took away from your work to join us. We will again send you invitations for our next meeting. Could we schedule that on June 2? Senior Vice Chair Ami, pwede kaya yun? June 2 of 2021. Kong Kaloy? Yes, Chair. That will be our last session day for. Yeah. Kung pwede lang para ano. And Para, I will be Chair. I will be on duty. So okay, good. I will be on duty. Yeah, we're both on duty by then. Maybe in the morning of ano na lang para kuan. June 2. Of Yes, June 2. yes, Chair. That be okay? That will be good. Yeah, good. Thank you, Chair. Yeah, pending the submission of all documents, as has been said by the Honorable Senior Vice Chair Madam Ami, May 25 would be the submission sa lahat ng ating mga resources speakers. And we anticipate another fruitful conversation, exchange of ideas, hopefully with the same personalities here in this afternoon session. And there being no other matters to discuss, the meeting is adjourned until June 2 of 2021. Thank you, Chair. Thank